guys, muli ito si Bisayan Daisy Vlog. At dito kami sa boarding house, maglilipat kami. Ayan, nakita mo guys, si Kuya, isa na yan. Residente yan dito, si Kuya nga taga Bacolod. Nauna na siyang bumaba. Guys, naglilipat, utay-utay. Wala ka vlog ko. Vlog ka? Utay-utay na sa baba. Tapos ito rin guys, ang amin, ililipat namin sa kabilang boarding house. Si sa taas, saka si Sonia, utay-utay binababa at tinulungan namin siya kasi maglilipat na sila. Hanggang bukas na lang sila rito. Kaya ito, tulong-tulong sa paglilipat sa kabilang boarding house. Ayan guys, tingnan mo, naglilipat sila. Maglilipat kami. So, nakita mo guys. Ambit, kawawa naman si Sonia kung hindi tutulungan. Kaya pagkatapos namin magkuskus, naglipat bahay kami guys. Ayan, may mga kabinet kami oh. Guys, pumasok na sila. Ayun ang binitbit. Dito na lang daw ako mag-watcher sa baba. Kakapagod maglipat guys. Bali tatlong balikan daw to namin. Unang balikan pa lang to kasi yung iba na ilipat na pala nila kahapon. Ngayon magbabalik ulit kami, dalawang balik pa. Ang layo ng nilakad namin. Nakakaawa naman kasi Sonia. Kung yung dating masaya nila guys, ngayon mahirap pala pag yung nagwatak-watak na kayo. Wala talagang permanenteng kaibigan dito sa Hong Kong. Yung dating ilang taon sila nagsama-sama sa boarding house, kaya nagwatak-watak sila guys. Nagkanya-kanya na silang bali ang naiwan si Mika yung landlady tsaka yung kapatid ni Elsie. Ayun, sama sila, kumuha sila ng isang room. Bali naghati sila. Kaya yun, naiwan pa dun si Mikay sa boarding house kasi ang mga kama nila dinidismantle pa nila lahat. Ang mga pinagtatapon pa yung mga lamisa, ang dami mga washing, sayang. Kasi ganun pala dito sa Hong Kong. Sabi ko pa ayaw nyo pa ayaw nyo pa iwanan, naalis na kayo may contact number daw, pag ganun pala pwede kanila ipapupulis. Kaya ayun, talagang bago dapat hanggang bukas malipat na lahat na gamit. Layer ba na kabinet pero mabigat kasi ang loob na may mga unan, hanger ko anong laman nun, sinaksakan namin ng loob. Kaya medyo mabigat siya. Pero mas maganda dito yung nalipatan nilang bahay. Kasi may may lift siya o elevator ba? Dito doon kasi sa dating inalisan namin boarding house, hanggang 3rd floor nakakahingal umakyat, gawa ng taas ng hagdan ba, akyat ka bago ka umakyat na ng dila mo. Hapong-hapo ka na. Dito sa inaanohan nila may guard na siya bago may may elevator pa, kaya okay. Tapos yung medyo may kamahalan lang yung arkila nila, pero okay na, at least may malalaki naman ang sahod nila. Kasi alam mo sila, mga stay out sila, kaya nila magbayad ng ng boarding house. Ay wala naman, hindi naman kami pwede nila, sigawa bira naman kami mag-day off, kaya wala na, hindi na kami pwede magbayad ng mga weekenders dyan. Kasi dati nagbabayad kami ng weekenders namin, so yung Sabado kami nagbabayad kami ng 200. Pero ngayon hindi na, gawa na bira na kami mag-day off. Kung kailan pa, isang buwan na naman uli akong bibilangan bago ako mag-day off. Kaya ayun guys, 2 trolley lang guys ang namin, ang dala namin, tag isa-isa kami kaya pa mga 3 balik pa daw. Kakapagod na guys. Ayun, nang to, anti-anti ang boses ni Bisayan. Pero okay lang. So, ang kwarto naglilipat na. Ayan, binakwak na. Ayan ang mga kama, wala na, nasira na yung isang double deck. Kasi ganun pala dito, dapat sirain mo pag alis mo at itatapon, kaya sayang di ba? Tingnan mo yung mga double deck, yung mga maganda pa Hay, itong bakal, so iwan na yan dito Tapos dalon to sa pihak, itapon din itong bakal. Ay, sayang no.
Diyos ko, sayang ang bakal. Mahal niyan sa atin. Tingnan mo, oh. Sayang ang bakal ito, guys. Oh, ano, hindi ito i-dismantle tapos itapon. Kasi ito sa kwarto, oh. Ito isang kwarto. Tingnan mo, guys. Oh, ang ganda ng kama, oh. Siniraan lang. Ganun pala dito sa Etski, sa Hong Kong. Ayan ang mga kabinet. Tingnan mo, ang ganda. Ang kama, oh. Ito, terno. Pero sisirain lang siya. Ayun, sinira na. Itatapon lang. Diba? Ganyan, guys. Ganyan pala rito sa Etski. Ayan guys, oh, pang dalawang balik na namin ito guys. Ayun, pang dalawang balik na. Ayan, ayan guys, tingnan nyo naman. Ito ang totoong lipat bahay guys. Guys, init na init guys, si Bisayan. Nag-ano na ako guys, nagubad na ako ng pang 7 degrees ko at hindi kaya sa sobrang pag ganun pala pag December, siyempre nag-ano ka kahit nagtutulak ka lang nung ano, papawisan ka pa rin. Kaya ito guys, paguda na naman si Lola nyo Bisayan. Pero okay lang yan, at least nakatulong tayo kasi nakakaawa si Sonia, gawa may sakit siya. Ayun, pumasok na sila. May ano kasi siya guys, yung may trangkaso siya. Alam mo naman na dito ang trangkaso, di ba? Ano yan, yung Omicron yan. Kanina nga guys di ba nagtrabaho kami. Nagano kami, nagkuskos kami. Ang kinita namin guys, kunting-kunti lang ang natira. Kasi bumili kami ng antibiotic. Gawa yung isang ka-border nila doon. Ewan ko, nagluluko lang yung positive daw siya. Ewan ko sa anong positive mong kalukuhan ni Kuya kanina. Eh sa takot namin, binilang ko si Sonia ng $120 na ano na antibiotic na amoxicillin. Sabi ko inumin for 7 days, 21 piraso. Binilhan ko na rin si Elsie at bumili na rin ako nung sa akin at baka mahawa tayo guys. Kasi dalawa na doon ang may trangkaso sa kanila. Pero nagano naman na sila, naghiwa-hiwalay na sila. Balo si Sonia lang ano, okay naman ngayon si Sonia nung mapainom namin, okay na siya. Yung nagaano ba siya, yung ang ubo niya lumalabas na yung klima kasi nakadalawang beses na siya nag-inom ng antibiotic guys. Pero kami ni Elsie, bumili pa rin ako ng 21 piraso sa akin, bumili rin si Elsie kasi mahirap na. At baka pagdating ba, wag naman, pero wala. Okay lang, ano lang naman yan. Saka dalawang vaccine pa lang kasi si Sonia hindi pa siya nakaano. Kami ni Elsie may booster na kami guys. Kaya in Jesus name, wala yan. Pero ano, ito nga, pawis na pawis nga kami gawa na siging ka ano namin, ikabubuhat namin. Isang ano pa raw guys, isang balikan pa. Kaya sana, ang plano ko sana guys, bibili ako ngayon ng cellphone sa Mungkok. Saka bibili pa ako ng tantos ba yung sa akin, pabingo ba ng liter. Ayaw ko kung naabot ako nito mamaya guys, kaya isang balikan pa, nakadalawang balik kami, 3 balikan daw eh. Kaya sana umabot ako pagbili ng yung ano ba, yung liter ba. Saka yung makabili ako ng cellphone kasi kulang ako sa cellphone guys. Lagi ako ano, kagaya pag nagla-live ka, walang ano, may kagaya may premiere na gusto mong sugurin, hindi ka makakasugod gawa ng cellphone mo, nagla-live lang. Kasi yung isang cellphone ko sa Universal, ang isang cellphone ko sa T-Mac, tapos yung isa ko yun, nagla-live, kaya kailangan ko pa ang isa pa. Kaya sana guys, umabot tayo mamaya doon sa bibilhan ng pagoda na si Lola. Pagoda na. Ang tagal nilang bumaba guys. Kanina pa ako rito naghihintay sa baba kasi hindi na nga ako umakyat, gawa ayoko na ano, hinihintay ko sila, siguro inano pa nila yung mga dalaban nila. Baka si Sonia, kasi kung tutuusin guys, matagal na rito si Sonia, may higit na siya rito, 30 years guys. 1979 pa siya rito guys, nandito na siya. Kasi dumating ako rito sa Hong Kong 1983, inabot ko na yan siya rito. Eh tapos, nakaano na ako guys, nag-forgod na ako ng 14 years sa Pilipinas. Bumalik ako rito uli after 14 years, andito pa rin siya sa Hong Kong. Kasi palibasa guys, dalaga.
ang dami-dami niya ng pera guys. Yung kumbaga nag-ano nga siya rito, yung nagpapa 5-6 na ba. Eh wala, inaano naman, marami siyang pinapautang tapos hindi naman siya inaano, yung binabalikan ba. Na ano lang, pero ano sa kanya naman niya, maano siya, mapira siya, kaya sabi nga ni Elsie, umuwi na siya. Kasi dalaga naman siya, tapos kumbaga marami na siya naipundar. Ikaw ba naman, naregat ka na rito 30 years eh. Eh wala, last may ano pa raw siya, may bibilhin pa raw siya yung sa ano ba yun, may mga ano na siya, dami yan ng lupa na bili. Mga nakabili na siya sa mga harap ng school, yung pang negosyo niya ba. Eh gusto niya, niyayaya si Elsie umuwi. Kasi sabi niya umuwi na raw, uwi daw siya kung uwi si Elsie. Ayaw pa naman ni Elsie kasi yun nga, sabi ni Elsie, saka na, ayaw niya pa rin talaga. Pero si Sonia kasi laging may sakit. Kaya siyempre, kung sa ano naman na, may ano na rin naman siya, nasa senior age na siya. Kaya dapat umuwi na siya, kaya may pera naman siya, pero ayaw pa talaga. Ngayon kanya, naglalakad nga kami, pinangangaralan nga siya ni Elsie na umuwi na. Ngayon ako, sabi ko, hayaan mo Elsie kung saan masaya si Sonia. Kaya dito siya masaya kasi guys, hindi niya ang totoo talaga, hindi niya may iwan-iwanan ni Sonia yung alaga niya. Kasi maliit pa daw yan si Jonathan, bata pa. Bibi pa lang ata, siya na nagpalaki. Ngayon ano na guys, yung binata na at nagkaanak. Ngayon parang ano niya na nga, parang ito na, dito na yung trolley, kababa na sila. Parang nanganak na nga guys. Ngayon hindi maiwan-iwanan ni Sonia yung ang anak, kasi parang apo niya na rin. Tapos ang tawag pati sa kanya ni Jonathan guys, mama na. Mas mahal siya ng alaga niya dati kisa dun sa nanay. Ipatay na yung nanay niya, tatay niya, nag-asawa naman uli. Kaya si Sonia, mahal na mahal siya nung alaga niya talaga. Kaya yun ang alam kong isa na inaanuhan dito ni Sonia, kaya ayaw niya umuwi ng Pilipinas. Kasi mahal na mahal niya yung alaga niya guys. Ayan guys, last na raw pala, tama na daw yun. Siya na lang daw magbubuhat ng iba niyang kargada guys. Kaya yun, iniwan na namin yung isang trolley na lang ang bitbit namin. Ayan guys, yung magkapatid niya, may taga-Bacolod. Ginapiko sa Bacolod ang kwarta. Kami man guys sa Iloilo, ginapiko man ang kwarta, pareho kami. Ayan, sige, mga binatibay ka mo. Wara guys O paano guys, siguro hanggang dito na lang muna uli si Visayan Daisy guys. Nakaraos na naman ang isang kubang content ko ngayon guys. Diba? Kaya muli guys, ito muli si Visayan Daisy na nagsasabi sa inyo, salamat sa panunood nyo guys. Babuna muna.